Puro. Puro hangin. Puro salita. Puro walang gawa. Puro palaman. Kung puruan nga kita. Kung mapupuro ka na. Ano masusunod ka? Uwi ka nga. Hindi ka mapaghintay yo. Yo. Kita mo yo. Yung buhok mo tali ng yo. Parang kasi yoyo bilyam eh. Mukha mo yung yo na plastic lang inaganon mo. Explain ba? At siya daw ang martilyo gang. Martilem. Siya daw founder. 45 Kasi seconds. Okay, bago pa man. yung katawan niya steak, parang martilyo, parang hawakan ng martilyo. At yung mukha mo parang martilyo. Kadakot man siyang ulo, di ba? Bakit yung malaki yung ulo mo? Ito, ano ba yung laman niya? Tubig? Isang minuto na lang, isang minuto. Isang minuto na lang. Meron pang bunganga na tergas. Aklas. Kaya idol mo pala si Aklas. Kasi yung bunganga mo, tergas. May amigas. Yung time. Time. Okay, time. Reset. Kokok bilang tamaak. Promise lang, wristband. Hometown, promise lang. Round 3. Sabi mo sa akin, stick ang aking lawas. Tingnan mo ito. Kasi batas nito, natatakot. Ikaw baka nawala kay Ranggo. Well, man, pagiging ako. Sabi mo, malaki aking ulo. Yang ulo mo, palang. Palang. Luway dyan, luway mo. Ikaw ba, wala pa ito. Sarili mo, parang kang gwapo. Alam ko nga pangit na ako. Tinanggap ko yun kasi yung binigay sa akin ng Diyos. Ikaw, kahit magpaparitoke ka pa lang, walang mababago sa'yo kasi pulot pa ka rin. Wala. Na-time pa wala. Okay, time. Bansan. Anong pa ka rin? Pa ka rin. Kakanin? Kung karag-karin kita palabas, anong gusto mo? Sabi daw niya, tatapakin daw ako, tapos matutumba ako, puta! Babangon ako at tatamakan kita! Okay! Tapos matutumba ka, dudurahan kita ng plema. Yung mukha mo talagang plema. Parang kang tarima. Ito, malaki ng katawan. Ayaw ko to. Ganito ang katawan ng baliw. Ala, baliw ah. Tikan charon mi. Yo, mahina. Ala. Kabilang globo na nga, tumagos pa. Ako gago, kahit mag-napkin yung girlfriend mo, tatagusan siya. Talaga? Isang minuto na lang. Nakapati ka na ba talaga? Hindi, sa presinto ka magyabang. Hindi dito. Time. Sabi mo, sasapakin mo ako. Isa, ulat sa. Ayun na. Ready, go. Ayan na. Sabi mo, sasapakin mo ako. Hindi mo ako matutumba kasi matigas ako. Pag ang girlfriend ko, kahit yung nagnanapkin, titirahin ko pa rin kasi masarap. Kung ako matutumba, duduraan mo, ikaw, tataiyan ko rin. Andiyo ko si Aklas. Kaysa kayo, ponger, parang rabbit. Parang bumper. Kasi si Aklas masarap. Time. Masarap kasama putang ina mo. Time. Balik. Isang minuto. Kagabi pa, meron pang tayo mo, ingay-ingay, akala mo tali-tali, no? Puta. Parang gwapo mo talaga. Puta, pinamatang karanta niya ang mukha ko. Tanga, bibipis lang, oh. Pipipis. Ayun. Ganyan ang mukha ng mga gwapo. Ahurado. Yo! Parang tambal to ni siya eh. Malaki ang mata. Parang kapatid ko. Kaya pala yung Wala ko microphone dito.
Kaya pala yung mukha nito, para snatcher. Tirador ng bag. Sa mama. Diba? Totoo na ba yun? Yo. Real talk, madaling sabihin na real talk kahit di naman totoo. Rintok, dagan Gulo ko bahok ka na. Sige, gagawin na natin kung real talk na hindi totoo. Totoy ba to? Totoo ba yun? Totoo ba yun? Nabay Bon Ika? Wow! Giltok din eh. Pilag time. Meron bang brief na parang payong talaga yun? Kapayong? Ilan nito? Okay. Bebe! Bininsa. Pincha. Ah! Kapayong! Pokmak! Tan! Okay, balik ako ko. Real gagay. Sabi mo, pusa ikimyaw. Akin, aso di aw-aw. Sabi mo sa akin, Anong brief? brief, ano? Made in Ibo to. Yan, sidewalk lang yan. Made in Muslim lang yan. Putang ina mo. Alam mo, Muslim ah. Ito. Gandit. Sasabi mo sa akin na, ano, mayroong anan ako. Alada. At sabi mo din, baby face ka. Yan o, maraming bukas-bukas. Ah, ilang kilo na ba yan? Huwag ka magpiling. Kasi hindi ka gwapo. Kahit magpalitoke ka pa rin, walang magbabago sa'yo. Bulol pa ka rin. Kahit kaulit-ulitin ko yun, bulol ka pa rin. Time! Ginarga balik. Reset game. Puta, hindi, wow. Baray, bibig mo. Nagkapagsikta ka. Kaya pala yung hininga mo, may pulbura. Rich pa. Kukok yung pangalan mo? Oh my God, Kukok! Pinagalo ba yan ng banga ng nanay mo? Taburis ng aso ng tatay mo? Yo! Yo, talaga itong mukha na to eh. Talagang sasapakita kita. Pag ako napikon, talagang napikon ako. Napanood ko to Last sa round TV. na yan, last round. Napanood ko to sa TV. Last lang ako. Gago, lupit mo tol. May gusto nga kumuha sa iyo si Lord, baka trip mo. Dito? Nag-YouTube ko eh. Gago! Wala nang masabi tayo. Time. Final round na. Coco, Balusi, kaisa na lang. Game. Sabi mo sa akin, ano yun? Paulitin mo ngayon. Seryoso na ako ngayon. Saan pangutan na yun? Tanggap kasi mo mga bulol ka. Madawat ka na sa Ginoo. Final round. Idawat makataginoo ah. Ako, kahit ganito ako, tinatanggap ko ang Diyos. Ikaw. Sus, putang ina mo. Wala kang Diyos. Paros ka munggos. Uno dos munggos. At sabi ni Dodong, munggos. At tignan mo yung bugas-bugas mo, para na munggos. Munggot. Para kasi Gloria. Sabi niya, kamukha daming Senyan. Ikaw, parang tatapatid ni Gloria Magapal. Ang bugas-bugas. Alar! Time. Daw na. Poko. Ikaw na po dyan. Opat man sila, kada Jis ginaw. Sa ulong, kasi naong grabe. Nagagawa niyo. Ako'y buto si Juan, si Coco, kay Daog sa champion sa pagwapuhay, barangay Daog sa Coco. Ako ka champion! Yes, balon!